Tawagin mo na lamang ako sa pangalang Rogelio. Taong 1987. Nasa lalawigan ako ng Agusan del Sur ng mga panahon na ito. Doon kasi nakapag-asawa yung kapatid ko kung kaya't pansamantalang nakitira na muna ako sa bahay nito habang nagtatrabaho sa bayan. Isang beses, matapos kong ayusin ang pinamili ng suki kong customer na si Mang Pablo, nagpatulong itong buhatin ko ang mga pinamili niya at dalhin sa paradahan ng tricycle. Ayon kasi sa matanda, nananakit na naman ang mga tuhod niya at mukhang susumpong na naman umano ang rayuman niya sa tuhod. Isa-isang binuhat ko na mga pinamili ni Mang Pablo at tinala na nga sa paradahan nun. Alam ko kasing kapag gano'n ay bibigyan na naman ako nito ng tipang merienda. Palaging gano'n ang matanda tuwing may ipinapakiusap siyang buhatin ko at dalhin sa may paradahan. Kaya nga kapag natatanaw kong papalapit na sa tindahan ng matanda ay magiliw na sinasalubong ko kaagad ito. Tapos tatanungin ko kung anong bibilhin. Subali ayun na nga. Habang naglalakad ako kasunod ng matanda papunta sa paradahan ng tricycle, namataan ko yung grupo ni Matias sa bakanting lupa at parang may pinagtitripan na naman. Pambihira, wala na talagang ginagawang matino yung grupo ni Matias. Sambit ko pa sa isipan at tinuon na ang pansin sa paglalakad. Si Matias at ang grupo niyang kilalang siga at mandurukot sa palengke. Pero bisyo lamang talagang binibigay ng grupo nito sa mga taong mamimili. Minsan nang sinita at nireklamo sa pulisya ang grupo ni Matias. Wala lang din. Matapos maarreglo ay ganun na naman ang gagawin nila. Kung kaya't sa katagalan ay hinahayaan na lamang ang mga ito sa mga kalokohang ginagawa. Matapos kong ihatid si Mang Pablo ay bumalik na rin ako kaagad sa tindahan. Pero bago pa man ako makarating sa tindahang pinagtatrabahuan, ay nadaanan ko ulit ang grupo ni Matias at nakitang lalaking pinagtutulungang bugbugin ng mga ito. Naawa ko sa lalaki lalo na noong tumingin ito sa akin. Para bang nagmamakaawang tulungan ko siya. Nang mga sandaling yun ay nagdadalawang isip pa ako kung ano ang gagawin. Ayoko sana mangialam sa ginagawa ng grupo ni Matias. Hindi naman dahil sa naduwag ako o ano paman. Ang rason kung bakit nag-aalinlangan akong tulungan ng lalaki, yun ay dahil pinipilit ko ng magbago. Kaya napadpad ako sa lugar na tinitira ng kapatid ko at gusto ko ng talikuran ang pagiging basagolero noon. Pero sadyang sinusubok yata talaga ako ng pagkakataon. Dahil sa kahit anong iwas ang gawin ko ay hindi ko yun mapipigilan. Gaya na lamang nang nangyari sa lalaking pinagtulungang bugbugin ng grupo ni Matias. Hindi na ako nakapagtiis noon. Ang ginawa ko, pinulot ko yung 2x2 na nakita ko at pasigaw na sinabihan ng mga itong itigil na ang ginagawa nila. Tumingin sa akin sina Ando at nakangising pinagsabihan akong huwag mangialam kung ayaw ko umanong madamay. Huwag mangialam. Hindi naman pwedeng ganun-ganun na lang, no? Hindi niyo ba nakitang bugbog sarado na yung tao? Hindi kayo naawa. Di ba ang pakialam mo, Rogelio? Kaano-anong ba tong kumag na to? Kamag-anak mo? Mayabang na tanong ni Matias sabay sipa sa lalaki noon. Impit na napangiwi ang lalaking nakahandusay sa lupa. Gigil na hinawakan ko ng mahigpit ang 2x2 na bitbit ko at pabalang na sinagot si Matias. Sinabihan ko siyang wala na siyang pakialam kung kaano-ano ko man ang lalaking binugbog nila. Nilapitan ko yung lalaki at tinulungang makatayo. Pero bago man ito makabangon sa lupa, isang malakas na sapak ang tumama sa mukha ko. Parang nabingi ako noon. Hindi ko na nga napigilan ang sarili at tuluyan nang sumabog ang kaninang panggigigil na nararamdaman ko. Nung akmang sasapakin pa uli ako ng kaibigan ni Matias, isang malakas na paghambalos ang inawad ko dito. Bagya itong tumalapon bago sumadsad ang mukha sa lupa. Muli kong nilapitan ang kaibigan ni Matias at sunod-sunod na pinaghahambalos ng 2x2. Hindi ako tumigil hanggat hindi nawala ang inis ko sa katawan. Tila hindi naman inaasahan ng grupo ni Matias ang ginawa ko sa kasama nila. Dahil noong tumingin ako sa gawin nila ay bagya silang umatras na para bang gulat na gulat nun.
ni hindi man lang nila tinulungan ng kaibigang humandusay sa lupa. Kung ang ibang tao ay kayang-kaya niyong takutin para lang ibigay yung gusto niyo, ibayin niyo ako. Sabi ko. May araw ka din, Rogelio, tandaan mo yan. Wika niya. At halata dito ang pagkataranta bago sinabihan ng mga kasama nitong kunin nitong ang kaibigan nilang nakahandusay at umalis na. Bay, ayos ka lang? Tanong ko sa lalaki na makalayo ng grupo niya. Marahang tumango ang lalaki at nagpakilalang Binok. Dinala ko muna sa karinderya si Binok at binilhan ng tubig. Napansin ko kasing hirap na hirap itong makahinga. Matapos niya makainom ng tubig at medyo guminhawa ng pakiramdam, ay doon ko na siya tinanong kung bakit binugbog siya ng grupo ni Matias noon. Ay naman kay Binok, naglalakad umano siya nang biglang lumapit si Matias sa kanya at akmang dudukutan na sana pero naramdaman niya kung kaya't mabilis na itinago nito sa loob ng damit ang perang hawak-hawak noon. Hindi yun pwedeng makuha ni Matias. Pambayad niya umano sa ospital ang perang kinita niya mula sa pinagbentahan ng gulay at saging. Nakipag-agawan siya nung kamuntik-muntikan ng makuha sa kanya ni Matias ang pera. At dahil doon ay pinagtulungan na siyang bugbugin ng mga ito. Makuha lamang ang perang yon. Kahit sobrang sakit na ng katawan ko, hindi talaga ako papayag na makuha nilang kinita ko. Papunta sana ako sa paradahan dahil pupunta na ako ng ospital kung di lang ako nang harang ng mga mandurukot na yon. Mas lalong nahabag ang damdamin ko matapos magkwento ni Binok. Kaya pala ganun na lamang kung ipaglaban niya ang pera. Pasalamat na lang talaga si Binok ng araw na yon dahil walang dalang patalim ang grupo. Kung nagkataon pang may bitbit na patalim ang mga yon, tiyak ay dalawa na sila ng nanay niya ang nakaratay sa ospital. Pinakain ko muna si Binok sa karinderya bago kami naghiwalay. Sinamahan ko din siya sa paradahan at hinintay ko ang tricycle na makaalis bago ako bumalik ng trabaho. Baka kasi biglang sumulpot si Matias at kumantik kay Binok oras na hayaan ko lang itong mag-isa. Mula noon ay hindi ko na nakita pang muli si Binok. Nagsisi tuloy ako kung bakit hindi ko na itanong dito kung saan siya nakatira. Sana pwede ko siyang dalawin sa kanila at kamustahin. Nang araw ding niligtas ko si Binok sa grupo ni Matias ay may nakilala kong dalagang tawagin niyo na lang po sa pangalang Lolita. Maganda si Lolita. Balingkinita ng katawan at maputi. Kung minsan pa nga'y napagkakamalan siyang anak ng mayaman. Tuwing wala akong pasok ay pumupunta sa bahay si Lolita. Nagdadala siya ng gulay at kung ano-anong prutas na ayon sa kanya ay nagmula pa yun sa pananim ng tatay niya. Kailan mo ba ako isasama sa inyo? Palagi na lang kasing ikaw yung dumadalaw dito sa bahay. Nakakahiya sa'yo. Isa pa, gusto ko rin makarating sa inyo, no? Tsaka syempre para makilala ko na rin yung pamilya mo. Pangungulit ko. Napansin kong sandaling nag-isip ang dalaga at para bang hindi alam ang isasagot kong kaya't sinabihan ko na lamang ito ng gusto ko lang makilala yung mga magulang mo at makagala na rin ako sa inyo. Pero kung ayaw mo, ayos lang naman sa akin. Walang problema. Nabuhayan ako ng loob, Sir Seth, nang sabihin sa akin ni Lolita na sa makalawa ay may gaganaping kasiyahan sa bahay nila. Kaya nga raw biglaan ang pagdalaw niya sa akin dahil sa yun talagang sadya niya. Ang imbitahan ako sa bahay nila. Sa sobrang saya ko, kulang na lang ay magpalakpakan ng tenga ko. Sa isip-isip ko ng mga sandaling yon ay makikilala ko na rin sa wakas ang pamilya ni Lolita. Pwede na akong formal na manligaw oras na pumasa ako sa mga ito. Pero lingid sa kalaman kong ang imbitasyon pa lang yon ang siyang pinaka hindi ko gugustuhin mangyari. Maya-maya ay nagpaalam na si Lolita na aalis na ito. Teka, aalis na ka na kaagad Nagluto pa nga si Ate Rina ng minatamis. Magmerienda ka na muna bago umalis. Wika ko pa ng may halong pagtataka. Hindi naman kasi gawain ng dalagang umalis kaagad. Dahil kung minsan ay inaabot pa ito ng ilang oras sa bahay at nakikipagkwentuhan sa kapatid kong buntis ng kung ano-ano. Pero ng mga sandaling yon ay napansin kong tila ba kating-katina ang dalagang lumabas ng bahay noon. Sinabi ng dalagang may importante pa daw siyang gagawin, kung kaya't kinakailangan niya nang umalis. Sa susunod na araw na lamang umano kami magkita ulit.
Susunduin niya naman umano ako sa Makalawa. Ganun ba? Sayang naman pero sige kung may nakaligtaang gawin ko sa inyo. Makakauwi ka na. Basta ba'y sa Makalawa ha? Puntahan mo ako dito sa bahay. Hihintayin kita. Tumango naman si Lolita at nagwikang sasalubungin na lamang umano ako nito sa daan. Hindi na ito dediretso pa sa bahay ng kapatid ko. At dahil baka matagalan siya sa pagsundo at aabutan na kami ng dilim nun, kaya't magsalubong na lamang daw kami para mas mapabilis. Anong oras mo ba ako pupuntahan dito? Sinabi niya mga bandang 4:00 niya raw ako pupuntahan para maaga-aga kami makakarating sa kanila. Sasalubungin niya na lamang ako. Matapos niyang magpaalam ay wala nang lingon-lingon pang lumabas na ito ng bahay. Nagtataka man sa kakaibang kinikilos ni Lolita, ipinagsawalang bahala ko na lamang yon. Maya-maya pa ay lumabas na ng kusina ang kapatid ko bitbit ang isang mangkok na may lamang minatamis. Nagtanong ito kung saan na raw si Lolita dahil luto na ang minatamis na pagkain. Umalis na Rina, nagmamadali nga eh. Ang sabi niya may nakalimutan daw siyang gawain sa bahay nila eh. Nanghinayang ang kapatid ko nang malaman niyang wala na ito. Marami-rami pa naman daw ang niluto niya, gawa ng nahihiya na siya sa dalaga at lagi na lamang ito ang nagdadala ng paborito niyang gulay. Sa susunod na lang, sa Makalawa. Babalik pa naman siya sa Makalawa eh. Habang nagme-merienda na kaming dalawa ng kapatid ko ay dumating ang asawa nitong si Kuya Santino. Narinig kong nagtanong ito sa kapatid ko kung anong nangyari sa bote ng langis at bakit pumutok umano ang leeg. Agad namang lumapit ang kapatid ko sa asawa nito at tiningnan din ang bote ng langis na nakalagay sa altar. Kakahingi ko lang yan kay Berhilyo kahapon eh. Sino yung nagbasag niyan? Tanong ng asawa ni Ate Rina. Maging ako ay tinanong din kung alam ko ba daw kung sino ang nagbasag. Hindi ko alam kuya. Malabo ring maabot yan ng mga pamangkin ko. Isa pa parang wala naman akong napansing may lumapit yan sa altar. Narinig kong tinanong ni Ate Rina ang asawa nito kung para saan ba ang langis na yun. At ganun na lamang yung panghihinayang niya. Ayon naman dito, pangontra daw sa aswang ang langis na hiningi nito kahapon. At kaya nga raw sa altar nito nilagay yon. Nang sa ganon ay hindi basta-bastang maabot ng mga anak nila. At hindi paglaruan ang langis na ito. Nagulat naman ako at napatingin sa kapatid ko. Nung sabihin niyang baka may dumaan umanong aswang. Kaya't kumulo yung langis at dahil sa nakasarado yon, kaya pumutok ang leeg ng bote. Kumunot ang noo ni Kuya Santino nang marinig ang sinabi ng asawa niya. Maging ako man ay hindi ko alam kung papaniwalaan ko ba ang sinasabi ng kapatid ko o hindi nun. Isa pa'y papaanong nasabi nitong may dumaang aswang. Gayong ang dalagang si Lolita lang naman ang naging bisita namin. Saka hindi naman daanan ng mga tao ang labas ng bahay. Grabe ka naman sa aswang Ate Rina. May aswang bang dadaan ng ganito katiriking araw? Manong malay natin. Baka tamang sinasabi ng ate mo. Alam mo may mga aswang na nagbabalat kayo bilang tao para makisalamuha at makapangbiktima eh. Marami na akong naririnig na ganyan. Dito na ako lumaki kaya't alam na alam ko na mga ganyang klaseng nilalang. Saad ni Kuya Santino. Di bale, susubukan ko ulit manghingi doon sa manggagamot. Baka may reserba pa siya para sa aswang. Anya, at sinabihan ng kapatid kong ipagpatuloy ng pagmemerienda. Nang sumapit na nga ang araw ng usapan naming dalawa ni Lolita, ay nagmadali na akong magbihis noon. Pasado 4:00 na ng hapon. Halos magkanda o gaga na ako sa kakamadali. Saktong paglabas ko ng silid ay nakita ko ni Kuya Santino. Tinanong ako kung saan daw ako pupunta at bakit bihis na bihis. Mukhang aakyat ka ng ligaw ah. Kanino? Doon ba sa kaibigan mo, si Lolita? Hindi pa Kuya Santino pero malapit na. Anong hindi pa pero malapit na? Labo naman yata nun. Sinabi ko kay Bayaw na magkikita kami ni Lolita at isasama niya ako sa bahay nila para ipakilala sa pamilya nito. Kapag naging maayos ang lahat ay saka ko pa lamang ito liligawan. Mahirap na kasi maunang ligaw bago ang pagpapakilala sa pamilya ng dalaga. Baka mamaya,
Miyembro pala ng Amazon na mga ito. E di nataga pa ako ng wala sa oras. Natatawang napapailing na lamang si Bayaw bago nagwikang mag-iingat daw ako sa pupuntahan. Teka, alam ba ni ate mo na alis ka ngayon? Sunod-sunod akong umiling at napapakamot sa ulong sinabing hindi ko pa nasabi kay Ate Rina na may lakad ako. Na nakalimutan kong bakitin sa kanya noong nagdaang gabi. Bayaw, baka pwedeng ikaw na magsabi kay ate na umalis ako Naku, yari na, baka magalit yun kapag hindi ka nagpaalam. Ang mabuti pa, hintayin mo na lang siya at sa kanya ka na mismo magpaalam. Alam mo namang boss natin yun dito sa bahay. Siya yung nasusunod sa lahat. Sabi ko nga po. Kakamot-kamot sa ulong na paupo na lamang ako nun. Yari na talaga ako nito. Ang usapan pa namang naming dalawa ni Lolita ay pasado 4:00. Tapos ngayon dito ako, hinihintay ang kapatid ko kung kailan dadating. Mga 15 minuto pang dumaan ay dumating na si Ate Rina. Kaagad na ako nagpaalam sa kanya at sinabing uuwi din naman ako kaagad. Tinanong niya ako kung hindi ba daw susunduin ni Lolita. Alam ko ba daw papunta sa sityong tinitira ng dalaga. Usapan na po naming magkita sa daan. Baka kasi kapag didiretso pa siya dito sa bahay, aabutan kami ng takip silim. Siya, mag-ingat ka sa pupuntahan. Halos takbuhin ko na ang daan marating lamang agad ang bungad ng baryo. Makalipas ang ilang minutong paglalakad ay natanaw ko na si Lolita sa bungad ng baryo at hinihintay ako. Nagmadali na ako maglakad papalapit. Kanina ka pa ba dito? Pasensya ka na kung medyo natagalan ako. Hinintay ko pa kasi si Ate Rina para magpaalam. Ngumiti si Lolita at sinabing ayos lamang yan. Kararating-rating niya lang din umano. Kaya't wala akong dapat ihingi ng paumanhin. Tara na, sabi ko. Habang nasa daanan na nga kami ay napansin kong parang hindi mapalagay ang dalaga. Panay ang pagpupunas nito ng pawis sa noo at paghugot ng malalim na hininga. Ayos ka lang ba? May problema ba? Tanong ko sa kanya. Saglit na tiningnan ako ng dalaga bago ito umiling at sinabing, wala naman daw problema. Huwag ko daw siyang alalahanin. Dumaan pa ang 1 oras ay natanaw ko na ang sityo kung saan naninirahan ng dalaga nun. Habang palihim kong pinapasadahan ng tingin ng mga nadadaanan namin, ay hindi ko maiwasang kabahan at mag-isip ng hindi maganda. Paano ba naman kasi? Sobrang liblib ng sityong yon. Taliwas sa tumatakbo sa isipan kong lugar na matao at hindi gaanong liblib. Dumaan pa nga kami sa isang liblib na lugar na walang kabahayan. Tapos tumawid pa ng tulay na yari sa kahoy bago narating yung lugar. Dito ka nakatira? Tumango si Lolita at nagtanong kung bakit. Wala naman. Nagulat lang ako. Hindi ko kasi inaasang dito ka nakatira. Buti hindi ka napapagod na magpabalik-balik sa bahay ng kapatid ko tuwing wala akong pasok sa trabaho. Umiling si Lolita at sinabing hindi naman umano. Masaya naman daw siya tuwing nakakausap ang kapatid ko. Mahilig daw kasi ito sa buntis na babae kaya't hindi siya nakakaramdam ng pagod. Mahilig ka sa buntis? Tanong ko. Natarantang sumagot si Lolita at sinabing buntis daw ang kapatid niya. Kaya't gustong-gusto niyang pagmasdan ng mga babaeng buntis nun. Natutuwa daw kasi siya dahil nakikita niya sa mga ito ang kapatid niyang kasalukuyan ding buntis nun. Kaya naman pala. Kala ko kung ano na eh. Saktong magtatakip silim na nung makapasok kami sa sitio. Habang naglalakad ay napapansin kong pinagtitinginan kami ng mga tao. Kakaiba ang mga titig ng mga ito. Para bang lalamunin ako ng buhay. Maya-maya pa ay kumunot ang noo ko nang may namataan akong pamilyar na mukha nun. Inisip ko kung saan ko ba nakita yung lalaking titig na titig sa akin ng mga oras na yun habang naglalakad papalapit. Teka, si Binok ba yun? Tanong ko sa sarili. Noon ngang tuluyan ng makalapit sa amin ng lalaki ay doon kong napagtantong tama ako. Siya nga si Binok. Ang lalaking minsan ko nang niligtas sa grupo ng mga mandurukot. Napatanong ako kung anong ginagawa niya sa sityo. Hindi kaya't dito din siya nakaninirahan. Ang daming katanungan na pumapasok sa isipan ko ng mga sandaling yon. Pero ang mas nagpagulo pa sa isipan ko ay noong bigla kaming harangan ni Binok.
Nakasimangot itong kinausap si Lolita na napag-alaman kong pinsan niya palang dalaga. "Hindi mo pwedeng dalhin sa bahay niyo si Rogelio, Lolita. Binabalaan kita," wika ni Binok. Hindi ko na naintindihan pa ang ibang pinag-uusapan nila. Dahil hinatak ni Binok palayo ng bahagya sa akin si Lolita at sa mahinang boses ay nag-uusap ang dalawa. Habang pinagmamasdan ko nga sila ay nakaramdam ako ng kakaibang tensyon. Gusto ko sanang lapitan ng dalawa. Ang kaso nga lang ay nahihiya naman ako. Dahil sa parang may iringan na mga ito. Maya-maya pa ay sabay na lumapit sa akin ang dalawa at sinabi ni Lolita na sa bahay daw muna ako ni Binok dumiretso. Nagtatakang tinanong ko siya kung bakit. Ang usapan nga namin na ipapakilala niya ako sa pamilya niya. "Huwag ka mag-alala, tol. Makikilala mo din mamaya yung pamilya nitong pinsan ko. Pero sa ngayon, doon ka na muna dumiretso sa bahay ko. Alang-alang sa kaligtasan mo." Kaligtasan? Anong kaligtasan? Alam niyo, naguguluhan talaga ako, no? Pwede bang pakipaliwanag naman ng maayos? "Mamaya ko na ipapaliwanag. Sa bahay ka na muna tumuli, pre. Tara na." Kahit nagulong-gulo na ako ay mas pinili ko na munang manahimik at sumunod na lang kay Binok. Ilang sandali pa ay nagpaalam na si Lolita sa akin at sinabing pupunta na lamang siya sa bahay ni Binok para makapag-usap kami ng maayos mamaya. Hindi pa man ako nakasagot sa sinabi ng dalaga ay nagmadali na itong lumihis ng daan. Tahimik na sumunod na lamang ulit ako kay Binok. Sa pagpapatuloy ng paglalakad ay narinig ko ang sinabi nito sa mahinang boses na yumuko daw ako at huwag tumitig sa mata ng mga taong madadaanan namin. Nagtatakang tinanong ko siya kung bakit kailangan kong yumuko. Kung bakit kailangan kong huwag tumingin sa mga nadadaanan naming tao. Sila nga kung makatitig sa akin, akala mo lalamunin nila ako ng buhay. Isa pa, hindi naman talaga maiwasan na mapatingin ako sa mga mata ng taong makakasalubong . Basta makinig ka na lang sa sinasabi ko, tol. Wala nang ang nagawa pa kundi ang yumuko na lamang ako at ituon ang pansin sa nilalakaran. Pero alam niyo, Sir Seth, pakiramdam ko ay kakaibang presensyang bumabalot sa sityong yon. Gawa ng napakaalinsangan ng buong paligid at may nalalanghap akong malansa at mabahong amoy. Hindi ko nga alam kung saan nanggaling ang mabahong amoy na yun . Pero simula sa bungad ng sityo hanggang sa kalagitnaan ay hindi pa rin mawala-wala ang mabahong amoy na ito. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na kami sa bahay ni Binok. Kagad akong ipinakilala ni Binok sa mga magulang niya at kapatid. Sinabi niya sa mga ito na ako daw ang kinikwento niya sa kanilang nagligtas sa kanya noong pinagtulungan siyang bugbugin ng mga mandurukot sa bayan. Tuwang-tuwa namang nagpasalamat ang mga magulang ni Binok. Lalong-lalo na yung ina nito. Dahil kung nagkataon daw na nadukot ang pera ng anak nila, baka magpahanggang sa mga sandaling yon ay hindi pa umano nakakalabas sa ospital ang ina ni Binok. Naku, wala po yun. Kahit sino naman siguro kapag nasa ganong sitwasyon hindi magdadalawang isip na tulungan si Binok. O siya, mamaya niyo na ituloy yung usapan. Tamang-tama nakapagluto na ako. Tara sa kusina at nang makakain na itong kaibigan mo, anak. Nung naroroon na nga kami sa kusina at naghahain na ng pagkain ng ina ni Binok, nagulat ako nang biglang napatayo sa kinauupuan. Nang maramdaman at marinig kong parang may nagkakagulo sa labas ng bahay. Nagmadali na akong sumunod nang makita kong nagmamadali ng maglakad ang ama ni Binok palabas ng kusina. Makikiusisa ako kung ano ang nangyayari sa labas noon. Pagdating namin sa pintuan ng bahay ay nakita ko ang matandang lalaking mabilis na naglakad papasok ng bakuran. Pailalim ito kung makatingin na para bang galit na galit at walang humpay ang pagtulo ng laway. Walang hiya ka, Binok. Hindi mo na ako ginalang bilang tiyuhin mo. Sa amin ang pagkaing iyan. Bakit mo hinarang ang pinsan mo at kinuha ang taong yan? Bulyaw nito kay Binok na siyang ikinagulat ko. Tiyong, ginagalang ko po kayo bilang kamag-anak o kapatid ng aking ama. Ang hiling ko lang
wag yung kaibigan ko. Malaki ang utang na loob ko sa kanya. Sa iba na lang ho kayo maghanap ng bibiktimahin. Tiimbagang na wika ni Binok sa matandang tinatawag nitong tiyuhin. Dagdag pang wika ni Binok. Kinausap niya ng masinsinan si Lolita na ibalato na lamang sa kanya ang lalaking ito. Malaki o man ang utang na loob niya sa akin, kaya't hindi kakayanin ng konsensya nila kung may mangyaring masama sa akin noon, lalo na at nasa lugar nila. Napansin kong tumigil sa paglalakad ang matanda at tinapunan ako ng napakatalim na titig. Pagkatapos ay nasipat ko ang biglang pamumula ng mga mata nito at umaangil na para bang asong nababaliw. Isang kalapastanganan ang ginawa mo itong Binok. Pinaghirapan ng anak kong makuha ang loob ng taong yan tapos haharangin mo lang. Galit pa rin itong Saad. Ilang beses ko nang sinabing ipinaliwanag ko na yung dahilan kung bakit tumututol ako tiyong Sana naman po maintindihan ninyo. Hindi naman siguro mahirap intindihin yung paliwanag ko, hindi ko ba? Pabalang na Saad ni Binok at halata na sa boses nito ang inis na nararamdaman. Pero nagpipigil lang. Maya-maya pa ay nakita kong nagsilapitan ng mga taong nasa labas ng bakuran lang kanina. Kakaibang kinikilos ng mga tao. At sa nakikita ko ay parabang nagbabaga ang mga mata ng mga ito. Panay ang pagsinghap na parabang nasusukat. Napapabuga ng malalim na hininga. Nang akmang lalapitan na ako ng matanda, ay mabilis na hinarangan ako ni Binok at sinabihan akong huwag umalis sa tabi niya. Ano man ang mangyari. Hinding-hindi siya papayag na may mangyari o manong hindi maganda sa akin sa teritoryo nila. Wala siyang pakialam kahit nakaanak niya pa ang makakalaban niya noon. Doon na ako nakaramdam ng takot at mabilis nang kumabog ang dibdib ko. Pakiramdam ko ay tinakasan na ako ng katapangan ng gabing yon. Lalo na noong may mga nakita akong 3 asong naglalakihang nagbabaga ang mga mata habang umaangil. Buti sana kung ang tataba ng mga asong yun pero hindi. Mukha silang mga asong galat maraming galis sa katawan. Na halos makalbo na ang mga balahibo at kita na rin ang buto sa bandang tiyan. Nakatuwad pa ang mga ito at may mahahabang tenga nun. Hindi rin nakaligtas sa pandinig ko ang tanong ng isa sa mga matandang halos mapuno ng balahibo ang pagmumukha na dahan-dahang lumapit sa amin. Kung bakit dinala umano ako sa sitio kung ayaw naman pala ng pamilya ni Binok na may mangyaring hindi maganda. Hindi ako yung nagdala sa kanya dito. Si Lolita. Mabuti na lang talaga't nakasalubong ko sila sa daan at namukaan ko si Rogelio. Doon ko pa lamang naintindihan ng lahat. Hindi pala talaga totoong sinseridad ang pakikipagkaibigan sa akin ni Lolita. Kaya pala ganoon na lamang kabilis na nakipaglapit sa akin to. Dahil sa may binabalak pala siyang hindi maganda. Balak niya pala akong gawing karne at ipalapa sa mga pesting kaanak niya. Nanggigigil na napamura na lamang ako sa isipan. Pero hindi ko ipinahalata ang gigil at galit na nararamdaman. Malakas kasi ang kutob kong halos lahat ng mga naninirahan sa sityong kinaroroonan ko. Mga aswang. Hindi naman nakasilingid sa akin ang tungkol sa mga ito. Sa garalgal na boses ay sinabi ng matanda kay Binok na mukhang nakalimutan na yada umato nito kung anong klaseng nilalang sila. Hindi daw ba siya nag-iisip? Oras na makalabas ako ng buhay sa sitio ay malalaman ng iba kung anong sekreto nila. Habang nagsasalita ito ay panay pa ang paggalaw ng ulo nito na parabang nagpapatunog ng leeg. Mas lalo naman akong kinabahan at hindi na alam kung ano ang gagawin. Biglang nablangko ang isipan ko at hindi na alam kung ano ang susunod kong hakbang. Narinig niyo naman yung paliwanag ng anak ko, hindi ba? Magsiuwi na kayo para walang gulong mangyari. Sabat ng ama ni Binok. Ngumisi lamang ang mga ito bago ako tinitigan ng matalim. Ilang sandali pa ay nakarinig na ako ng mga huni ng wakwak sa labas ng bahay. May mga umaalulong na rin na talagang nanonood sa kalamnan ko. Ang mga nakakapangilabot na ingay na yon. Palala ng palala ang tensyong namamagitan sa pamilya ni Binok at sa kaanak nitong ama ni Lolita at mga kapatid. Tumigil na kayo! Hindi niyo ba naririnig?
Kaibigan siya ng anak ko at siya yung nagligtas sa buhay ni Binok nung kamuntikan na itong patay ng mga mandurukot sa bayan. Kung pwede, umalis na kayo dito sa pamamahay ko. Binok anak, dali mo na sa silid ng tulugan mo ang kaibigan mo at doon muna kayong dalawa. Ako na yung bahalang makipag-areglo dito. Kagad na sumunod si Binok at tinayan niya nga ako at hinatak ng marahan papunta sa silid. Pagpasok namin sa loob ng kwarto ay tinanong ko si Binok kung ano ba talaga ang nangyayari. Bakit ganon? Bakit biglang nagdagsaan ang mga kaanak niya at ang iba nilang kapitbahay? Humugot ng malalim na hininga si Binok bago nagpaliwanag. Ayon nga rito, angkan daw sila ng mga aswang at ganun din ang karamihan sa mga naninirahan sa sityo. Gawain na talaga ng mga kaanak niyang pumunta sa iba't ibang baryo para makipagkaibigan. Oras na makuha na nila ang loob ng taong kakaibaganin, ay saka pa lamang nila isasagawa ang susunod na hakbang. Iyon ay ang imbitahan nito at kunwari ay sasabihing may handaan lamang nagaganapin. Ang hindi alam ng taong inimbita nilang hindi na pala ito makakabalik pa sa sariling pamilya. Oras na tumungtong ito sa sityo. Mabilis akong napatayo mula sa pagkakaupo at napalakas ang boses na tinanong si Binok kung pati ba sila ng pamilya niya ay kumakain ng tao. Umiiling si Binok. Humindi ito. Gaya ko ay isa ring normal na tao ang kanyang ina. Bata pa lang itinuruan na sila nitong kumain ng lutong pagkain. Upang sa ganon ay kaya nilang magkapatid na makasalimuha oras na lumabas sila ng sityo. Ang kanyang ama naman ay ilang siglo nang hindi nakakatikim ng karne ng tao. Magmula daw kasi na mag-asawa ito, ni minsan ay hindi na ito tumitikim pa ng karne ng tao noon. Pasensya ka na talaga kung kamuntikan ka ng mabiktima ng kamag-anak ko . Wala yun, nailigtas mo naman ako sa kamay ng mga kamag-anak mo bago pa may mangyari masama sa akin. Amanos na tayo. Wala kang utang sa akin oras na makalabas ako ng ligtas dito sa sityo. Huwag ka mag-alala, Rogelio. Oras na humupa ng tensyon. Ako na mismo ay maghahatid sa iyo pa uwi para makasigurado akong ligtas ka. Maya-maya ay biglang bumukas ang pintuan. Amarin ni Binok. Humingi ng tawad ang ama nito at sinabing ihahatid niya na raw ako pabalik sa baryo. Nang sa ganon ay ligtas akong makauwi. Sinabi pa nitong hindi na raw ako pwedeng magtagal pa sa lugar nila. Sa kadahilan ng may kasunduan sila ng kapatid niyang walang masamang mangyayari sa akin pero kailangang ora mismo ay umalis na ako. Nagbanta daw kasi ang ilan sa mga kaanak nilang oras na maabutan ako ng hating gabi sa lugar ay hindi mag-aatubiling biktimahin ako ng mga kaanak nito at wala nang magagawa pang ama niya. Awa ng nasa taas ay ligtas naman akong nakabalik sa bahay. Bago sila umalis ay binilinan ako at pinakausapan akong maaari ay walang makakaalam tungkol sa mga nasaksihan at nalaman ko sa lugar nila. Kapag hindi ko sinunod ang bilin nila, ay may mangyayari manong hindi maganda sa akin at sa kaanak ko. Magmula nang mangyari ang karanasan kong yon ay hindi na maalis-alis pa sa isipan ko ang tungkol sa mga nakakatakot na itsura ng mga kamag-anak ni Binok. Hindi ko na rin sinubukan pang bumalik sa lugar at hindi na rin nagpakita pa sa akin si Lolita kahit kailan. Minsan ka napapaisip ako ilang tao na kaya ang nabiktima ni Lolita sa pamamagitan ng makamandag nitong ganda.